Guys, welcome to my YouTube channel, Jamay Mayanggat. Please subscribe, like, comment, and share. Tapos mag-follow na rin kayo sa aking Facebook page po. yan sa ba. Hi, say hi. Ay, pakit mo. So, itutour namin kayo dito sa CSU. Ayan, so papunta kami ngayon sa Student Center. Tapos yung building na to guys, ang CICS po shop. Yan ang CR. Ayan, so kakamustahin muna namin yung mga dati naming kaklase last sem. Be, sikat ka na! Ano masasabi mo? Hey! Asan na? Hi guys! Titi Dora! Alright, cool. Ano yan? Picture tayo. Picture! Ayoko! Talunok mo na yan. Hindi, yung plema. I miss you, Chado. Balik na ako dito. Hindi ka na-miss, alis ka na. Hi guys. Hi. Ay, Hana, reveal naman. Yung friend kong transgender. Ano po siya? Transgender. Palulok ng Adam's apple mo. Ano na, iba na lang. Check. Harrison! Check! Guys. Ay, natiruan ka na si Suso na nalala. Nagpadagdos. Kami man mo, malaki na yung hiya mo. Tugda na yun. Dumadala ka rin seksyon na yun. Tug. Sorry. No, Miss Heart. Meron tayong Miss Heart dito. Ala, di ko yung shit, ano ba? Hey vlog. Hi. Hi, welcome to my vlog. A few moments later. So, ayan guys, andito naman tayo sa library dito sa aming universidad dahil magpapagawa kami ng aming library card. So mamaya pupunta tayo sa taas para yun nga magpapagawa, diba? Pero wala pa yung dalawang kasama namin, sila Rovi at saka si Ren. So habang inaantay natin sila, ipapakita ko sa inyo ang mga miniature na nation. Diba nagmayat? Dapat itao-tao na, dapat itugtugaw, tapos di stage kuhang-kuha. Tapos dito, dapat duwa dita, pero dati may isa, madik amon mayan ta, na dito ikakabsat. O, kita nyo, dapat natulid, nabartag sound. Ay, joke. Sorry na po. Pero pag tititigan mo ng mabuti, ang galing. Mapapasabi ka na lang ng ang galing. Kas kumakan ba DJ igit o kita niya kung agsiksikarliw pa, diba? Abang di ka abay nakamagmag na. Kanda kita data matinga o tutungtung na, diba? Tapos itong pangatlo, magkakaibang sitwasyon, magkakaibang lugar, magkakaiba ang kanila mga pinoportray. Like yan, CSU Top 10 Engineering Institutions. O, diba? Tapos yung mga nasa likod, parang may okasyon, diba? Kasi yung lalaki nakabarong pa. Kaya sobrang ganda ang pagkakagawa. Lalo na yung mga tao niya, yung mga details niya, may aso pa, di ba? Kubo. Ayan, may natumba na naman. Daman tinabartag ka na yan po. Tapos may sabay kita niya at ni baba. Ano kayang ginagawa nila? Kaya no doubt na napapakanta na lang talaga ako ng
Cagayan State University, #1 sa Cagayan Valley. Ayan, so speaking of kanta, diba ang galing-galing? At sa wakas, ayan, dumating na yung mga kasama namin, kaya dumiretso na kami sa library. Pero syempre, pagkatapos namin mag-request ng aming library card, ayan, bumaba na kami at uwian na siya. Tapos ng mga ganapan ngayong araw, tsaka uuwi na kami. Uuwi na ako sa Gonzaga, si Bernadette, hindi daw. Bye! So sana mag-subscribe na kayo kasi baka magpaparaffle na ako. Malapit na. Magpapapremyo na tayo, guys. Mag-like, mag-subscribe na kayo. I-follow nyo na rin ako sa aking YouTube. Sa YouTube. I-follow nyo na ako sa aking Facebook page, sa aking TikTok, tsaka sa aking Instagram. Bye!